Ang Islam ay ipinabahagi ng mga naunang Muslim dito sa Pilipinas sa mapayapang pamamaraan. Isinagawa nila ito sa bawat pamayanan at tinanggap ng mga katutubo dito sa ating bansa. Sangkatauhan, Islam ay kapayapaan. Ang ating buhay dito sa mundo ay isa lamang pagsubok at pagiging alipin lamang sa poong tagapaglikha. Ang pagiging alipin ay ang pagsunod, pagsuko at pagtalima lamang sa mga kautusan ng poong lumikha at ang pag-iwas sa kanyang mga ipinagbabawal. Dahil kung ito ay ating magawa, ay bibigyan tayo ng pagkakataon na papapasukin sa kanyang paraiso. Ang tatlong kataga na ito, ang pagsunod, pagsuko at pagtalima, ito ang sinasabing Islam. Na ang Islam, ito po yung salitang Arabic na nangangahulugan na salam o ang ibig sabihin po ay kapayapaan. Ang relihiyong Islam, ito po ay hindi hinango sa isang pinuno, lugar o tribu. Kung hindi, ito po ang relihiyon na ibinigay mismo sa atin ng poong tagapaglikha. Na sinabi niya sa kanyang huling kapahayagan, sa araw na ito ay kinumpleto ko sa inyo ang aking mga biyaya at aking ipinagbadya sa inyo na Islam ang inyong relihiyon. Ito po ay nakasulat sa kanyang huling kapahayagan sa Kapitulo 5, versikulo 3 na walang iba kundi ang Quran. Itong pagsuko, pagtalima at pagsunod sa nag-iisang Diyos, ito po ay ginawa, ito po ay inutos sa kanila ng Panginoong Diyos sa ating mga ninunong si Adan at si Eva nung sila ay nasa loob ng paraiso. Kung sila sana ay sumunod, sumuko at tumalima sa kautusan ng Allah, ay sana hindi sila naparusahan ng Diyos at sila ay pinalabas sa paraiso. Ibig sabihin, ang pagsunod, pagsuko at pagtalima ay nandun na sa loob ng paraiso. Ang Islam ay naroon na. Dito rin sa ating mahal na bansa, bago pa man dumating ang mga Kastila ay Islam na ang pinapatakbong relihiyon ng ating mga ninuno. Ang Islam ay ipinabahagi ng mga naunang Muslim dito sa Pilipinas sa mapayapang pamamaraan. Isinagawa nila ito sa bawat pamayanan at tinanggap ng mga katutubo dito sa ating bansa. Samantalang ang mga Kastila na nagdala ng Kristyanismo ay sa pilitang ipinayakap sa mga katutubo. Kung hindi tatanggapin ng mga katutubo, ang Kristyanismo ay ang baril at espada ang kanilang katapat.